What's up mga idol, at nagkita na naman tayong muli. So yun na mga idol, na finally yung mga idol, at may sakay na naman yung mga idol. May loading naman mga idol, may basketing na naman mga idol sa FTPC MPC mga idol. Mega shoutout. At yun na 5 warrior mga idol, sakay natin sa MPC mga idol. So let's go, tara na. At baka maunahan pa tayo ng iba. Kumusta mga kukuy? Mga idol, na isang magandang gabi sa inyo lahat mga idol. So yun nga, finally andito na tayo sa loading station mga idol sa Broadway. At yun nga MPC, FTPC, mega shoutout sa inyo. At sa mga kalapatid sa naman dito ngayon mga idol, mega shoutout mga idol na. At yun nga mga idol, Malolos, Bulacan. So yun nga, palaya yung mga warrior natin. At totally mga idol, 5 warrior mga idol, wala pa rin pinagbago mga idol. At napaganda pa rin ng uwian nila. At syempre itong next video, next natin mga idol, next training natin mga idol. So mamimili na tayo ng isasalin natin sa pooling. At yung nakarang saan kasi to? Basta doon na yun, Pulilan ba yung mga idol yun at may nasipat na tayo mga idol at mukhang mabilis naman mga idol at talagang sana lang maging consistent yung pag-uwi niya. At yun yun, time check tayo mga idol 7:15 at yun 7:15 mga idol at pabugso-bugso yung pagdating ng mga kalapatids mga idol. At yun hanggang tayo mga idol, mega shoutout sa idol. Alright, mega shoutout. Tapos si Bobot. Ayun, mega shoutout kay Idol Bobot. Yun, yan, base. Tama ba idol? Okay, mega shoutout idol ayun kalapatids. Mega shoutout. At syempre ayun mga idol at palaya tayo mga idol at yun MPC, FTPC mga idol yan, Broadway yung loading station mga idol. At yun at yun hanggang alas 10 dito mga idol at yun mahaba pa yung oras. At yun 7:16 pa lang mga idol. So yung mga ibon mga idol dumadami na mga idol. At yun at yan sana lang talaga mga idol at itong load, itong Malolos, Bulacan at maging consistent pa rin sa pag-uwi yung 5 warrior natin mga idol na nanggaling sa Planet Namek mga idol. Yun mga idol at yun, magtatalpak na tayo mga idol at yun bukas mga idol daming ibon na darating sa atin mga idol mayroon tayong BBC at mayroon tayong KFC, yun daming ibon na darating sa atin bukas. So yun at sana lang lahat sila mga idol magsidatingan mga idol. At yun magtatalpak na tayo. Kumusta mga kukuy? Okay, alright. So yun mga kalapatid sa atin mga idol Hindi hadlang yung ulan mga idol, hindi hadlang yung mga idol pag-schedule mga idol, schedule talaga mga idol Di pwede malit yung mga ibon natin mga idol maano yung makalagpas sa isang training mga idol. So dire-diretso talaga tayo mga idol So yun nga sa mga kalapatids yan, sa mga solid nating kalapatids mga idol. Okay, alright. So yun nga si tatay talagang solid kalapatids si tatay Okay. Dito pa, sunod na lang pa. So yun nga mga idol next na tayo mga idol. Tatalbak tayo mga idol sa Malolos, Bulacan mga idol palay yung mga warrior natin. At yun nga kasama sa pag-ibon mga idol, mawala ng ibon mga idol sa tatanggapin natin yun mga idol. Ayun nga tanggap natin yan. Okay, alright. So ito na nga. Ayun nga mga idol, tatalpak tayo mga idol. Sa taas, sa baba. Mga idol dami ng ibon mga idol. 800 yan. So sana bukas mga idol maging consistent pa rin ito mga idol sana maganda pa rin yung video sasalin na ng pooling mga idol sa next count mga idol. Dalawa. Ito na si Ngongo mga idol sumalpok natin ng first training ng BBC mga idol. Wala nang uso mga idol Oo. Sobrang bilis siya siguro. Nakalimutan niya may post nila. So yun mga idol, tapos na tayo magtalpak mga idol. At syempre itong pinakamasakit sa lahat, yung bayarin. Bayaran mga idol. Magbabayad tayo. Boss idol magkano? 5. Akala ko 5 na.
So bukas mga idol na, samahan nyo ako magkabang mga idol. At sana lang mga idol na patuloy pa rin sila sa pag-uwi mga idol. Uwian nila ako mga idol na, at yun, malalakas yung mga warrior natin mga idol. Pinakain natin na sarili nilang tayo yun mga idol. So nandito na ito mga idol. Bye. Kumusta mga kukoy? The next day. Ayun nga mga idol no, good morning mga idol no. So ito na nga mga idol, nandito na mga ibon natin sa Malolos, Bulacan mga idol no. Kompleto Ricardo na sila mga idol na, at yun medyo nalit tayo sa pag-gising mga idol. Yun na nga ano, time check tayo mga idol sa 7:42 na mga idol. At yun na nga ano, at yun. Kaya pala kayo na pa may kumakalampak sa bubong mga idol no. At yun na nga, napakaaga nila mga idol no. Ayun na nga. Ayun na mga idol no, 7:42. At yun na, kompleto na tayo mga idol. At yun, nagpalinis pa tayo ng loop natin mga idol no? Naglinis tayo ng loop natin para mas malinis pa natin nila mga idol. Hindi natin nabantayan yung pagbagsak nila mga idol no? Kung sino na mga idol no? Ano mga idol no? Mukhang kanina pa ito mga idol. Ito mga ibon na to, nakapagpahinga na yata to. Kompleto. So isa lang wala ano, yung brown natin ano, yung ano, dirty blue bar natin wala pa. JB, pa-check yung dirty blue bar ko nandiyan na. Dito na pala ibon kanina pa eh. Yun na nga mga idol no. Pa-check ka dyan sa loob. Pa-check ka sa loob yung mga ibon. Sabi mo wala pa mga ibon. Dito na pala lahat eh. Sa bubong lang. O ba yan no. So di natin nakita mga idol kung sinong dumating mga idol no. GB, i-check mo dyan dirty blue bar. Ano mga idol, nag-ayos pa kasi tayo ng mga idol, nag-ayos pa tayo ng mga schedule ng lipad nila mga idol. Pagdating nila mga idol, yung parang dito na pala sila mga idol no. Nagulat ako mga idol, nag-forecast ako mga idol no. Nag-forecast ako mga idol, ang pinaka mga idol ang 1,000 na speed mga idol 719, pero time check tayo mga idol 744 na. Pagkakit ko sa buong mga idol no, andito na sila mga idol. Andito na sila. Pero wala pa rin isang blue bar natin. Wala ba yan, JB? Wala, ayan na nga oh. Ayan oh. Ano ba yan? Di mo chichik na maayos eh. So yun mga idol, yung isang blue bar natin mga idol. Yung sa loob mga idol oh. Ayun oh. So yun na nga ano. Ayun na nga ano. So yung mga iba natin mga idol, dito na mga idol no. At yun, yung ano, nagulat na lang tayo mga idol no. Kasi ano, yun nga, nag-ayos tayo ng mga itong mga idol no. Sobrang dami ito yung naayos ko mga idol no. Lipad ng tatlong club natin mga idol, lipad ng mga ibon natin, speed ng mga ibon natin, so inayos natin. At syempre dito na rin yung mega shoutout natin mga idol no. At yun nga ano, pagkakit natin dito sa bubong mga idol, dito na yung mga ibon natin, kompleto na mga idol no. 744 mga idol, 744 mga idol no. At yun, kompleto na yung ibon natin, nandito na siya lahat mga idol no. At yun, syempre mga idol, mag-shoutout na lang tayo mga idol no. At yun ano, sa mga pogi nating mga ano dyan, mga supporters natin dyan, solid supporters. At yun, sa mga bago pang mag-subscribe sa channel ko, yun, please pa-subscribe naman no, Alburo Loft, yun nga po no. At yun, shoutout tayo mga idol no, mega shoutout mga idol no, kay Jonas Tarok, yun, mega shoutout. At kay Jared, mega shoutout idol. At kay Joseph Regasa Sugali, mega shoutout idol. At kay Mingay Malunggay yan, mega shoutout idol. At pa-shoutout alaala ni kumpare by Mark Tonga Angelo, yun, mega shoutout sa'yo ano, alaala ni kumpare. At kay Mark Tonga Angelo, mega shoutout sa'yo idol no. Philam Love Brothers, yun, Philam Brothers Love, watching from Vegas, yun, mega shoutout sa'yo idol no. Enjoy lang mga idol no, happy flying sa'yo mga idol. Happy flying sa'yo idol no. At kay Rosaldo Asuncion, mega shoutout idol. At Arthur Lozano Vlog, yun ano, pa-support naman mga idol no, Arthur Lozano Vlog. At yun naman no, mga idol na Airwolf Pigeon, Jace Pina, yun, mega shoutout sa'yo idol. At kay Red Chick Love TV, mega shoutout sa'yo idol no. Bon Santor Love, mega shoutout idol. At Quintin ayan, Bon Santor Love, watching from Quintin Pangasinan.
Yun nga mga idol na at yan, may viewers tayo ng Kintim Pangasinan, no, kay Bon Santorlops at syempre kay Boyet Duran. Yun, mega shoutout sa iyo idol, no. At yun, happy flying sa inyong lahat mga idol, no. Yun sa mga solid supporters dyan, happy flying. At sa mga gusto pa shoutout dyan mga idol, no, comment down below. At syempre sa next video gagawin natin ng shoutout dyan. Pasensya na kayo mga idol, no, at medyo nabubulol tayo mga idol, no, dahil sa yun nga medyo kulang tayo sa tulog mga idol, no. Yun, kagabi nag-ice tayo kagabi mga idol, pinrepare natin sarili natin. At yun, ibang klase pag-prepare mga idol, hindi nakatulog. Yun nga mga idol, no. At syempre mga idol, na sana sa mga gusto pa shoutout dyan, comment down below. Shoutout sa next video gagawa natin ng shoutout dyan. At syempre na sa please naman na pa-support din ito, no, Aliana Love, yun, sa hotel ko. Ayan, pa-support naman po. At mayroon po silang sa mama ko, meron silang Juju Boko Vendors, yun, pa-support din po mga idol. At yan, hanggang dito lang po itong video sa mga idol. At maraming salamat sa inyo, no. At yun, hindi nga natin nalaman, hindi nga natin napansin kung sinong unang dumating sa ibon natin. So yun lang, okay lang kasi tas kompleto sila mga idol, no. Andito na sila lahat mga idol. At so